Hello guys, magandang araw! Welcome back again to our channel. And today po, isi-share ko naman po sa inyo kung paano gumawa ng chicken kabsa. At ito po yung ating mga gagamitin. Ito po yung chicken, na-wash ko na siya. Dalawa po siya kasi marami po kami dito. Na-wash ko na yan. At clean na yan. Ito yung ating black pepper, salt, lemon, and then the garlic. Ito pong chicken ay imamarinate po natin. So, lalagyan na po natin siya ng salt. Para malasa po natin. Lagyan pa po natin sa water. Kabsa ng Arabic. Sorry, maingay. Ayan guys. Iniulit ko po. And then, isusunod naman natin po ang black pepper. Yung paminta. Dagdagan natin. Hirap mo ng photographer. Alagyan na po natin siya ng lemon. Una natin siya ng garlic na forget ko kanina. Sorry na. Garlic. 4 cloves of garlic. Okay na.
magluluto tayo ng rice. At talagyan natin siya ng chili powder and then the dried lemon. And salt. Salt. 1 and a half. And then, hintayin lang po natin kumulo yan bago natin ilalagay yung hinugasan nating rice. And then, kumukulo na yung water at ilalagay na natin ang rice. So guys, ito po yung niluto natin kanina na carrots, raisin, and onions. Lalagyan na po natin yung rice. Ilalagay din po natin sa ibabaw yung toppings na kanina. At lalagyan po natin siya ng saffron po ulit sa gilid. Mamaya mix natin para mag-color yellow siya. Ito na po ang ating kabsa at tayo kakain na. Wait lang. Mahirap paglagay ng isang kamay. Ayan guys, ang ating kabsa. Ayan. Same like biryani pero konti lang po yung ingredients niya. Ayan lang po. Kaya simple lang siya. Kain na po tayo. Samahan niyo ako sa aking lunch ko po ito. So, yun lang po guys. Sana po nag-enjoy po kayo sa aking video. At gayahin niyo po rin pag may time kayo. Thank you so much guys for watching. And don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. God bless everyone. Thank you.